ingaton intungod paparkala kapaiddahan mahasil na to sin amoy piyagbisaran na to sin pila adlaw na limawayaon tungod pa amin jakat insyaallah subhanahu wa ta'ala na manjari hawak to ini daw ta in pagbisaran taron dahil mga kapaiddahan mahasil na to makawa na to ini nabahagi siya nagtuo kaysa niya kapaiddahan laong tatungod paparkala pag-agama in hikarwa kapaiddahan tungod pa amuin adat tabi at singkita palangay singkita uno yadto napinda ka ring ha amin hinang wala nakaamu maun pa amin ini kakuyakan sin Allah subhanahu wa ta'ala damikian amuin kapaiddahan nakawa na tubihan halawm sin pagsumad jasin kita niyo iwan sin kataw tay manghuram na to lang ta pagsumad jasin dayahan iwan sin miskin iwan pagsumad ja sin sibo lang ta amuin in darajat nila halawman sin pag-agama sin Allah subhanahu wa ta'ala hauno na binaybayan lang ta inyad to kamunahan na to ini biya mga ingaton marayaw hasupaya bang awon wala nakaamo rin ang mga hinang na to amuin kapindahan na to mapakugdan na to maun pa amuin kakuyakan sin Allah subhanahu wa ta'ala na mura-murahan habiyan hawak to ini insyaallah yariin ini iban ko ini Sheikh Al-Limnading amuin launta timutog di ha ini waktu ini in mga kaulaman na to imbunal niya na ini inyad to sila susara sa isab sila amin wala sila ng pagkagawa mari da sumagawa amin kahalan sin bihayaon biya mga biya na sinakina mo biya naglindi in pagkala hinang marayaw amoy in ini way tunaan si mga kakuruhan na to sibo da amin nyari asal ha lawman sinhula na to lapay na yung mga sila amin masi nagpasusung sa panghati nila nangangadji hagwa hula yari nagpakauwi bihan in sila ini agad sambatan da nabita-bita da sumagawa in kiarayaw nabita-bita bihan hangan si pag-agama amoy in insyaallah ta'ala di malupas in biya mga pag ini panaw nila ini dahil haamoy in lokal nila madtupa lokal duga in bihan karna in isuy nila hibayta nila amo na in ini kalam sin Allah subhanahu wa ta'ala sarta iban na sin amoy in ini sunna sin Rasul sallallahu alaihi wasallam biaday samsing kami yari lokal na to ini pagyanon na mo rawdatun min riyadil jannah na insyaallah subhanahu wa ta'ala hawak tubihaon tagdan na mo in biya mga pagbisarahan tungod pa amuin parkala kapaiddahan tungod pa pag-agama ikari ko pa ini iwan ko ini muna tumagda sin pagkala na to supaya kapag ini lambat-lambatan long tain biya mga tungod pa pagkala ito insyaallah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. So alhamdulillah mga palangguan sing kami ha agama Islam amo intimatay hog sarta jumadjaka programa sing kami riha ini laung ta sambati katuan jak nyanan namo laung ta rawdatun min riyadil jannah jambangan ding mga jambangan sa surga karna ini na majlis pagtutuntutan ng ilmu iban laung ta pagbibisarahan na paliharan sin ilmu sin Allah subhanahu wa ta'ala. So manjari mga palangguan ha agama Islam biya na sin ari sin guru kalasahan in sung namo bisarahon habiyayaon amo na in paliharan sin kapaiddahan sin pagzakat kapaiddahan sin zakat amo in mahasil sin tao timunay kaniya katuan amo yadto kami manjari in mga kapaidahan na sabot kain na yadto in mga inikatan mahasil sin tiap-tiap hang katawring gato niyo muna suway lang tayaon kaneng kaikhlas pa Allah subhanahu wa ta'ala hawak po silang tunay sin zakat sarta nagkaamo nga aturan kabayan sin Allah ta'ala in pagtunay niya sabab mga panahon ha kami Islam na pagkabalik-balikan sin kami riha ini in laung ta mga syarat ikatayma sin ibadat sin kita niyo dira harwahali ni adwa parkala muna laung ta suway in kaaunan sin pag-ibadat ta nakaamong aturan gawayan sin Allah ta'ala biya sin napatarang sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Ikarwa niya, suway isablong tahangkan kau himinang sin pangibadat, karena sin Allah subhanahu wa ta'ala. Inyat mo atin niya, jumunjong sinamun karidaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. So amo yan to mga palawan ha kama Islam, hikadawhat ta, lawn ta sin mga karayawan, iba sing kapaiddahan, amin mahasal sing kita tiap-tiap, ibadat magkahinang singgitan niyo. So liha ini matawad lang ta kapaiddahan na sabot, ini katan insyaallah subhanahu wa ta'ala sabat ko naman dawhat na to bang law ta nakaamaturan sin Allah subhanahu wa ta'ala ina mo ing kakahinang singgitan yo. So muna nasabot siguro ta kalasahan ka ina ing kapaidan diha ni katuan matawda. Kapaidahan mahasil mga pag-agama. Damikyan doon lang ta PL palangay tabi at sintiap-tiap ta magjajakat. Damikyan kapaidahan sa pamudstama kato na istimai lang ta society. I mean unoy sa kapaidahan sa society, sinamon lang ta amoin pag-ungsod jakat at sinamon pagdihil mo jakat. So muna sa buton sing kami lang ta amoin lang ta kapaidahan ha pag-agama. Agatuan ya pag-agama. Muna sa buton diha ini lang na annaha qiyamu bi ruknin min arkanil Islam alladhi alayhi midaru sa'alil abdi fi dunyahu wa ukhrahu. In kasabot diha ini lang na sa nato in pagtunay sin zakat. Ini hikapatindog sin rukun dahil mga rukun sin agama Islam amoy in doon lang na mahasil sin ikaw in kasanyangan atau mahasil sin tiap-tiap ipon amoy nagtunay sin zakat in kasanyangan di harwahulaan kasanyangan di haloman sin dunya labi luba kasanyangan madawhat sin ikaw yakaw nagtunay sin zakat dito adlaw ka na. So amo ini umat Islam in panagnaan ding mga kapaidahan mahasil mo in sa kaula-ula na palindog mo inamok ding marupon sin agama Islam. Nasabot ka to na in rupon sin agama Islam diha tas lima parkalay. Muna lang ta mo ni pagsyahada. Amoin iman ka asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Hikaruwa lang ta amo na magtindog sin sambahayan 5 waktu. Hikato amo na in magtunay sin zakat. In pagtunay sin zakat mga panahon ha Islam abok sa paparan mahugot sin agama Islam. So in taw timunay kanya in sa kaula-ula na palindog ni namok ning mahag sin agama. Amo yan to. Sa ka to ni pagtunay niya mahasil na yung kasanyangan dunya labi bahadlaw gana-gana. So katuan ini karuwa lang tabi mga ato ay ini tungod pa amin yan to lang ta beta dito at ini kapag kugkuyag sin ipon at tungod sin parkala wiyadib kanya sin Allah Ta'ala kaya tunay niya sarta napatindog niya inamin parsukuan niya para kanya amin suway niya to dito pa aunon labi-labi na ini tungod pa parkala pagjakat ini pinduasin sa bahayang pinduasin sa bahayang sampay biyay ta halam sin Quran pakas na mo nakiway ta din di akimis sala watun zaka di yan sila magbutas imanan niya bang ka sumambahayang naswera ka magjakat iwan bang kaw ini nagsambahayang kaw di ka magjakat di iyad tumatay magsambayang so muna ang buok din ang mga sabab in Abu Bakar as-Siddiq amoy in piyag in sila ini piyamahalayak nila watin sila rito munay inya to pagpupur na pasara sin Allah pagmurtad nila nakatuan na manjariin kita amin tumutunay sin zakat be na sinali mo duway siya tulos ikhlas in pangatayan ta pa Allah subhanahu wa ta'ala hangkan tahi tunay pasal simpiang daakan kato sin Allah subhanahu wa ta'ala sa ta isa bang tahi tunay biya ta sin Allah ta'ala bang hauno yung butangan ta correcto hauno ini kautangan ta doon ha lauman sin hula hawak tu takabuhi iwan sin hadlaw akhir hauno in butangan ta so dong tamo ting kapaidan na kula naon so ini karuan niya long niya amoy in long niya annaha number 2 katuan tuqrabul abdu ila rabbih wa tajidu fi
imani. Bi imanihi. At iniyaon, hambuk par sa babang, hikasuok mo patuhan mo Rabbul Alamin, batamot insiyo sukat. Daran sin Allah subhanahu wa ta'ala haipon niya, insubay siya daran, si masabot patuhan Rabbul Alamin. Amuin lang ta, pagtunay sin sa bahayang yaon, asal, ikaw mag-alop na iban sin Allah subhanahu wa ta'ala, magsambong daw. At sa bahayang. Jakat damikian yon, hikasuok mo ra pa Allah subhanahu wa ta'ala, sarta hikapag sukor mo sin dirhilan sin Allah subhanahu wa ta'ala kasanangan kay mo dahil hindi hababaw sing gumiini amoy insubay mahikatunay yung pagsukor harap kaniya narihad ja mahinang yung pagsukor bang kauri sumuok Di kaniya sumuok kaniya. subay ikaw sumuok man to kaniya Ipagsukbo kaniya katong pagsukor pa. pagsukor pa Allah subhanahu wa ta'ala sarta inamoy amoy tatasan mo ikot mo yan to tatasan mo ikot mo yan to hambok yan to rin nga mga kasabar sinambok ipon amoy naaon doon kaniya nagsabar siya sin ini daakan kaniya sin Allah subhanahu wa ta'ala subay na ito na hambok yan to rin nga mga aturan lang kasing pagsabar Sarta katuan yung pagsuk sin ipon pa Allah Ta'ala, laway rin kapag tunay sin ibadat. amo na amo to di ka makasuok pa Allah ta'ala bang kori lumabalik namin yung daakan niya biada ba namin sa pantulong ko sin kita mano siya biha maas dumaka anak uto tawabon biha imian siya uy naway ko sa kainuri ka madtukan niya masi ikaw tawahon Correct. suway rakaw himinang si piyang ini kabayan ni painang kay mo bang yato mahinang muna in piyang daakan niya makuyag na in pangatian si Maas nabiya din namang Allah ta'ala yung kumuyag Correct. sinamin hinang mo yun Ang pagkatuan ni Maas, bangyan naman anak na biya amon maluhayra ako. maluhayra ako no Amon sa jarak na Amin to ka. nabiha Sebab na inya onon ta kapag agihan niya. Kapag agihan Nabiya na niya. si mga bariman katuan. na inanaki sa paming bihato in kuan niya tungod pamaas niya makuyag day sab siya Magkuyag siya. makuyag siya biha amin kuan amin siya hadyan diara Siya jarak. naon ni sa kay ba may tayo na ako hadyan diara si mo Gagi. na inyad to ini wayron pagsabar siya May pagsabar. wayron na apply yung pagsabar Nabiya lang ta katuan ng Allah Ta'ala. Kadit pa Allah Ta'ala. Ito na pula alamin. Natin niya, mataon ipon niya. So magawa bang mo kita on mga reaction ng Allah Ta'ala. On special pagtawagon niya. yeah Pagtawagon niya, ya ayuhal ladina. no Amo ini mga tao pagtagon niya, mga tao bariman. So may ka, amo rin magkakat si pardakan niya. Magkakat si pardakan niya. Nakatoy, kung ipon ka sin Allah subhanahu wa ta'ala, bangkaw ra akong magsambahayan, sumambahayan ka. Kumuyag siya kayo mo. Kumuyag sa kayo. Biha. Naampa. Ibutang temas, kami siyang kumuyag ka to, biha. Di na siya makarihil, biha sinhi karihil sin Allah ta'ala. Okay. Biha to. So iya to kapaiddahan din nga mga sa lago-lago kapaiddahan. Mahasil sin ipon. At tungod sinyan to. Na ini ka to. Hikaturing ang mga kapaiddahan na sambot lang na maya tarattab ala adaiha min al-ajr al-azim. Kala Allah Ta'ala yamhaqullahu riba wa yurbis sadaqat. Dihay nilaw na hatungod sin mga sila magtutunay sin zakat. Nasususun katuan na atin na mahasil nila in law tapartung basa sa lagu-lagu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala laway rin pagtunay nila sin zakat. Amin to kagi. Tumbas madawhat nila. Di pa hadon niya katuan na. Sabot sin Allah Ta'ala. Yamhaqullahu riba wa yurbis sadaqat. Atin niya Georgia na undas sin Allah Ta'ala. Titiso na sin to na bulalamin. In amon sin amon gimwa dayng hariba. Andariba. Di haganda riba. Sarta patuon pasuligon sin Allah Ta'ala. Arta kaya tunay insa. Naon. Atin niya inamin tumao din in paruntungan sin tao. Doon haamoy in bangsak sarak ka. Bangsarak ka. So dihi ka ragdag sinini alta intungod pa Pagsarak ka. Oo. Sabab Ato akan they don't be pagsarak. sin Allah subhanahu ay sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sumulong niya man tasaddaqa bi'idli tamra. Okay. Mana sin bi'idli tamra yaon atin niya hangut at si pakda ba? Hansipak. Atawa hang katingi dalay nga amin sin hambuok. Bukod ng buok. Sa amin ang buok yaon tingian pa. Ang katuan. Bangkaw nakapag sarak kalong niya bi'idli tamratin long niya min kasbin tayyib atin niya usaha ring hamalano dahil hamarayaw bukon mo piyang kawan bukon piyang aktalan bukon kuan katan atin niya pertuyuan mo iusaha wala yakbalullahu illa tayyib yahati ka to inallahu ta'ala tumayma subayra siya malano at ini usaha subay siya halal di man jari bang bukon halal
Na, long niya, pa inna Allah ya'khudhuha bi yaminihi. Tahukon sin Allah Ta'ala rin kay mo, inamin sarak ka mo yan to. Sin lima niya patuo. Thumma yurabbiha li sahibiha. Ampa niya ini kuanon ipatun. Hatag da po Allah Ta'ala biya sa pantulong ni kama yurabbi ahadukum paluwa. Okay. Biyasin mag-ipat kaw ini sapi na ka atawa kura na kaw. Jajakahan mo saan. In pagkaon bihan ambiton mo madto pa amin ini malawong in mga ini puno yon sagbot. Pag-uusir to dahon mo na sa ambiton madto pa inumon tuwig. Iuron mo yan. Na in Allah subhanahu wa ta'ala, siya in magunuhan to, magpalaggo, magpasuligan, siya in mag-ipat. Sampay lang ni Runhaon, in hatta takuno mislul jabal. Sampai mabiabudi. Sabi mabiabudi. Amin sarak ka mo Isarak ito. ka yan to. Tiyo-tiyo da. Taliya kuno, tingian na dyan hatamar. Bangyat to, iaagad mo, iusaha mo rin hamarayaw. Iusaha mo rin na kaiklas pa Allah subhanahu wa ta'ala. Ampa mo piyan sarak ka. Habiyad to di lago-lago niya. In tumbas ni hadarat sin Allah ta'ala, biabud. Biabudi. Nataliya kuno yan. In kapaid dahan da kula makawa mo rin na tunay sinjakan. Nawihan. At yung katan sumulig ang pasulig. Pasuligon sin Allah ta'ala. Bukod ni kayo magpasulig. Sa tuwan na may ita. Ang tanang katorin ayat ini lang ta di ini kahanggaw si mga bari. Amo na sa. Amon lang ta mag-ikot sila dito ay pasag may ta na may ta sintuhan ipatuloy lahat to pasuligon sinallah ta. Inalta nila. Naon saan biyan? Saan kita mga ibutang tapawaran tawa. Biya kita makon yan. Aon ini maasbihan doon. Na yung kita maingat na kita lumago sa huwag pa paghula ta. Laong sinkwan na ama tawanin sin queen. Palaggoon niya doon ama mo. Palaggoon. So malaggoin ka kukunahan masusumon. Bang usog. Mag-aasawa siya. Mag-uno. Titipunan. Ang pay maas di mamistaha anak niya uno. Amin long ta subay in anak magbayad. Magbayad kaniya. Gaman mang on kaniya ganap niya kung mapatas na anak. Ikat to pa anak. Ang kan na hinduan utuon mag-usaha niya. Kaya ikaw yari malingkat usaha. Bang mo makayarahon ini ang mga malingkat. Introduce mo to. Sa katon dia pay pila si Mas. Iyaon jajakahan kata. Jajakahan na supaya jagayran siya. Biya niya kausahan niya. Nakatoy kuno bangin nagdihil guidance sa Allah Ta'ala kayo. Masyaallah. Ha? Naway na lang. Ilahi. Way na makalali. Na Allah Ta'ala mo. Wayrong kasusahan mo. May kasusahan mo. Naamo yan din ha mga. At tinakatuan di hikahanggaw si mga bari man pagtunay zakat. Sababin Allah Ta'ala di siya magpangini ini. Di siya Di siya mangakal ba ipon niya. Inna Allah la yadlimu. Maka Allah yudlimahum. Maka Allah yudlimahum. Laysa inna Allah laysa bidalamin lil abid. Lil abid. Diin Allah Ta'ala magpanganyaya ipon niya. Aw nang bukayat. Amin lang niya walakin nan nasa. Biyan ka to. Niya tambok ayat lang niya. In Allah Ta'ala rin magpanganyaya ipon niya. Sa tumakawain mano siya magpanganyaya. Barang si mano siya mga niya. Maka Allah liyudlimahum walakin kanu anfusahum yadlimun. Na kita ka. Baran nila iyan nila. Bukod Tuhan dengan niya kanila. Sa sila mismo yung naglaog hawaran. Surun haon maka mo. In katanda akan sin Allah Ta'ala. Ini uno ba yun? Ning katan sin benefit lang sinanggalis. Amin kapaigdahan katan. Kayo mo katan. Sa mo na muna in Allah Ta'ala magkaunahan. Di magkaunahan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kayo mo katanin. Naturon si Mano siya dito may ma. Ibang katuan dong, tamang tali-tali si Mano siya. Mga sila mag-iikot dong tungod na ini. Muna, in Rejiki yun, Allah Ta'ala nagbihir kanila. Ang katuan, Tuhan nagbihir kanila yun. Pag mas tong Tuhan, at pawa ini, isang pahampitan yung mga sila buong barhadya. Kita tao yan. Pag usad to, Tuhan pa'y nagdihir kanila, o si bakit ilaman to, dihiran pa sa sindara pula namin karayo na pagdihir ilaman to. Nakatiko. Naman sa ini namin, may inu-inu ka, piyag anak ka, wayron kwan mo. Way tamungon. Way tamungon mo, way katantan, lakon mo na rin. Pag-uus nakabak mang kausaha, pag-uus na ibutang tanalong tana, asalin pag-usahay ni, aun waktu, aun lugi, aun uno. Awan laba. Aun laba. Nahawak to si malugi bihan, na masusabihan, nalugi ako lang. Nalugi ako lang. Biya din yung kalugi kayo mo, sino'y puunan mo. Mayroon po na. May ikaw. Ano? In katan siyang puunan liag mo, ito rin haglaw ta. Biya din yung kalugi kayo mo.
Bangkaw nagsabar, isin parkala di mato kayo mo yato. Mainam kayo mo Kainan katan. kayo mugatan. Nakita ko yun. Inna wato pasabiroon ajrahum Ajrahum bighairi bighairi hisab. Di hisab. na man masay po katuan. La ilaha illallah. Intong masilhir kanila. Ingka kunan niya dyan magsabar. Magsabar ka. Hanggang ko sintuan tiyan das biyato, ba't mo makawa, inamong tumbas, di na mabista. Tumbas, di mabista. Di mabista. Ulong kayo mo sinong Yeah, lakala. to. Nakita ko yan. Ingka paigdahan da kula, makawatarunan. Ha? Yung sulong ta, ini kaupat niya, doon hay ni, mataon sa ini kapaigdahan. Mataon ka. Sa sumagawa, ini kiyawa na mga dyan namin biya mga kahunahan na to, amin magkugdan ni Bansin waktu na to. Correct. Isa, waktu ini. Ini kaupat niya lang niya, Anallaha yamhu bihal khataya. At iniya, dahil hapar sa wawan sin pagtunay mo sin pagjakat, ini Papasun. papasun sin Allah Ta'ala yung pardusahan. Bangaon pardusahan. Dahil sa simpag Dahil hapag jakat dito. Batang ka, na ijakat, iningianan siya, uno siya. Tazkiya. Tazkiya. Pagsut. Hipagsutsi, hipaglano. Nabang mo yatuhin ang nakalanuan na kao. Kalanuan. Oo. Sa pagkatuan ni pag-usaha tayo, ini Na. pag-usaha tayo, ano to pagkalamuran to, Kalamuran. mga hikalumi, sinunod mo. Aunit, Hindi pa perfect yan katuan. aunit tubihan, mareho na yung pag-usahan mo. Dahil nga halal, hakuan bihan kita. Pag-ubos aun waktu, ini, magsuod ba yung mga parkala? Magsuod, Hakuan oo. bihan, namin hindi mo biya, Kaya kay insyaitan yan ko yung na ano na hapanasan. bihan. Naman jari, awak to ko nagdakang bihan ini, sambil sumapapakaw. Oo. Kwan salong, ini, impunan ko bihan ini. Wallahi kang di impunan ko bihan. Sumapagatuan. Oo. Yan daw ni sayanar ka. Nakita Yan sana mo. ka. Yung kapital ko to, nakatuan pilak. Sana wala nang kontag di man. Na, why niya kay ngatan lugi siya yung Lugi tulak na ko siya lang. na kula. Lugi siya rakula. Okay. But in ito, webeta sin Rasul. I mean, magsapa siya ha, ini, hakamod sindakangan niya, hapagdakang niya, pagbi niya, katantan, hiig sin Allah Ta'ala ng barakat. Hiig sin Allah Ta'ala ng barakat. Alam mo na. Nakita ka. Na hati na way siya nakasabar. Huwag siya Yung mga nakasabar. parkala ito. Naamo yan. So, inyad to, launta, hamok din ha mga ini, kakuyaran sin kita, bangaon pardo sa hanta. Sibo da siya nga tantewan sin way, katungod sin namin ini siyukat ka to sin Allah Ta'ala, ipapahinang ka to, tiyo na ita, doon haon mapapas in amin pardo sa hanta. Biha. Na, ang zadlo niya. As-sadaqatu tutfi'ul khati'ah kama yutfi'un alma an-nar. Kita tahu yan. Hati niya, mapung sinsarak ka, indusa atawa kasaan, kasanlaan sin ipon, biya sin pagpung sin tuwig kayo. Nakita mo. So ikapong katuan. Ikapung sin uno. Ang yan hindi nga mga Ini kalaguan. kalaguan. Natin niya, Makawa din. way yung kalugian nila. Way yung Dunia kalugian. akhirat. Biya din sinangibalikan ko. Biya din kalugi kayo, masinoy puunan mo. Way punan mo. Ay, butang mo, nung niya ako sinin naglugto, na may ibang kawala dihilan sinong laot tala, ini kasay. Mahinang mo yung pagyanon mo, ikaw yung naglugto. Ini ni katuan, nasabutin mga inikatan. Actually, hamang sila ni Murumum. Oo. Maman sumit ako terapia parakat ka yung mga pag-aaral. Inshallah, kato tanim Iwan batan. kita ni Matano. Inshallah. Kati ini, supaya natubi ang mga kapahaman marayo ka. So, online ka to, may nilinukit. May kita sintuan sa papagtsakat. Kung sintiang tuyuan ko yung mga usaha ini. Yung mga yung magkulang-kulang hadya ko sa pahilan ka ako. Magtakat na hadya. Magtakat na hadya. Sin ako nagbulok binasa ko ha ini. So, may kanila kaingatan ba sa kain ng katuan. So, ini dito, tabi ang mga hangkan ini mabistra tayo. Supaya kapahaman sa ng Quran. Amo na. Ina mo inong takapaidahan, ba't so pa mga kaingatan nila? Amo na to. Bago tutuunin ng ting kabayan sin Allah Ta'ala, may tasla diya ako magtunay sin sakat. Nakita tayo yan. Iya tinaway balukpas si Way lukpas, way Batin lukpas. Allah Ta'ala yato na beta tanabiha. In Allah Ta'ala rin siya magpanganyaya. Hindi magpanganya yan. Bang siya rumaak kato, inda akan ito, para kato yung bunga kata. Para katin mga katawan katuan. Kato katanim mo. Mapuso tayo ito. Ano tuloy pa doon niya napupuso talaga In katuan. Allah Ta'ala rin kumabari. Di kumabaki. Nabihan. Amo rin, urulun mo hadyawihan, magtaat at jagaw kaniya. Kami namin biya mga... Ang pa'y masil taga-tanong niya. Na, masallah. Amo yan to. Naman jari, dito hadya ha amin upat yan to. Bangta, biya palaguon, bukay kayon paluakon bihan. Mataod masabot tasin mga kahalan, di madya to. Sumagawa in time tali, sa mabot. Sa wakbat to. Mari kita lumain kita papawaid
al-khuluqiyya. Okay. Kapaiddahan amuin long ta hikarayaw sim pangaddatan na to. Hikapinda sin hinang na to wala nakaamo mo pa amin nakaamo. Amin karidaan kakuyakan sin Allah subhanahu wa ta'ala kato niyo. Insyaallah ta'ala. Na kadi ko. Dito katuan. So yayaon lumatong kita pa amon kapaiddahan sa batikatuan amuin long ta pangaddatan. Hapalangay siyap-yap long ta mo inuno. Siulakan. Muna ing kapaiddahan makawa tarihay ni long ta amon hapalangay. أنها تلحق المزكي بركب القرماء ذوي المساحة ذوي المساحة كتوان سماحة ذوي المسامحة والسخاء itu kali. So diha ini law na intungod sinamon pagtunay sin zakat uning kapaidahan makawa ta palangay ta. Ini biar agbos makaurul katuan makaurul hikaurul sinta umat jajakan. Makaurul. Hikaurul. Makaabot. Makaabot. Okay. Makaabot siya. Makaabot siya. Makaabot siya. Mangibarat magtutulak-tulak na tulihan. At ini abutan mo pa. Abutan mo sila. Hibutan tagat on mga convoy we ni. Yan. Convoy si mga tao kurama. Mga kurama mga tao long ta generous. Mga tao magbumura. Magbumura. Yan to na sila. Pusin ikaw nakatunay sin zakat. Makaurol ka kanila. Nakatuan, makaabot ka kanila. Makaabot ka. Bukon makaurol. Abutan mo sila, dito man ka, natin na makajublahan nila. Kabilang ko, mga kurama. Na, katoy ko, muna, in Rasul sallallahu alaihi wasallam, wayron na makaliw ka niya. Bangamin na mga sipat na sabot ini. Katoy ko, makaabot ka wa Rasul sallallahu alaihi wasallam, hadyaman na to ini. May kanya to na sila. Yan to na sila, malayo na sila, iwan na taon, 5 bay. Sumagawain kita, makaabot kita. Makaabot pa kanila. Bukod sa tamin lang ta makaurol sa makaabot. So nung takaton malagoy piyag bidasin urol basin mayo. At bukod mo sa makaabot ko tuod. Inmol hak ini. Makaabot ka tuod. Bukod namin murol ko rin yan. Biya naman lang katakaton sin mga amon nung sintuhan tungkol sa mga bariman na walladina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biiman alhaq na dzurriyyatuhum. Kita ka ya. Amoy mga bariman. Paaboton na mo. Pagawos simingod kanila yung mga ahli na nag-iman biya kanila. Nung sintuan, paaboton na mo kanila mag-isa yung mga family nila. Sa papagambukon sila. Alam sinini kasandangan. Kasandangan na daw ako. So biya sinini ka to, imam jajakat, minsan pa lang po yari kahuling jaman na. Makaamot ka ha mga sila. Sabab muna. Hinang nileban hinang mo Cebu. Okay. Makaamot ka kanila. Nakita ko yan. Makaabot, bukon makaabot. Hindi na makaurol. Makaabot siya. Alhamdulillah. Di karawa ka to, di karawa. Anna zaka tustawjabu itisapul muzakki birrahmati wal ataf ala ikhwanihi. Ibutang ta doon haon natin. Long niya in pagjakat ini ibutang ta mahinang parsababan in sipat sa rayaw-rayaw si mga tao amin baying ulungon mahinang niya ito pangaddatan mahinang niya ini kuan ba amin tabiat mahinang niya tabiat dahil kapag mahinang niya tabiat mahinang niya na pangaddatan bang niya mahinang na pangaddatan in tungod pa amin in yadto long niya ano tayo ini wayroon na kuan dahil halong sindaghal ngayon kawaakan mo lumi manikan ulong na ulong lasa na hadyabihan iban sing kahanon sa ka ibang pagkuguyag niya amin nakatarang siya hatay manghod niya iyan hambuk din ang mga amin mabiyak sa bakaw mabiyak sa kaw doon ha amin pag-ulong kapag dini pagsumadya iban si mga katawtay manghuran luwiha but ini kada naman mo inamin parasahan si mano siya amin tao halang kasigpitan bangkaw nakasakop simbya sindi maturay diha ini amin bunok hariha bunok diha ini Santa Barbara ang pakaumon pa amin lokal pag-unuhan nyo basta imibidin in luha mo makakita ko sa mano siya amon la ilaha illallah inamin kakuanan ko dirito di na makasandalin tao makatakad amin ini lumain umakaw na siya namin uno niya pasal sinhabdi mamakato mga kawan kumawa na bihan la ilaha. Sabi na kasandalan na mundang tanin katahanan hap. Na kana hawak to long time sa long sing kay banan di na ako tuupon madto mag-urol pa kadagdag sa sumagawa inya to
Di mo kasandalan, inamin biya lasang hamano siya. Mm. Timbiya kahanan. Correct ko. Oo. Namo yan, So, timbiya mga jimat. Tama. So, ito apag tarang. Mm. Na ini kawaunsin mo bihan. Abiha to sa hikaruhal mo, misan ka wala nagbaran, yan to yung alta mo Oo. di marakan. Oo. Madtuwihan. Na inang para sa babang sinamuin, naaw ni namin, ini pagkasila sa simano siya, hababaw sing gumiini. Amo at tutuling kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Sarta doon hayon, biyeta parehay ni Kato, sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, Ar-Rahimuna yarhamumullah. In katan maulong, kalasahan isab sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ang pain rahma ini, ang buhok na sa ini, pagbahayan sin Kuan. In longin Allah subhanahu wa ta'ala, ini indahu mi'atu rahmah. Wa arsala lil khalaik rahmatan wahida. Kita mo. In Allah ta'ala, kiyawa niya pa isab. Dahil Dahil rahmat niya. Istakaktuha, isman min ismin. Kiyawa ko rin hangan ko. So, aun doon din hakiya niya rin hangan niya, hanggatus rahma. Inanggatus rahma, hambuok da in piyagsawan ni katan piyapanjari sin Allah subhanahu wa Tukuran ta'ala. na si katampiapan dyan. Oh. Wanda, hambuok da, piyagsawan. Amok na piyagsawan. Piyagsawan. In kaya kapin sin Allah ta'ala kasi man Kasi man siyang tagsam. rahma ito. So, ano? Dilihilan sin Allah ta'ala mga bariman. Nahabiha, undang may atud-aturon siya, amin rahma. Piyagsawan na sing katan. Bukon mano siya inaturong mo, atud kaw pakuting, inlasa ni anak niya. Atud kaw pa manok, inlasa sing manok ka anak niya. Parahal, piyagbahagian na to. Iban sin mano siya. Nabiya din ng kasiyamang tagsiham, tiyatakad sin Allah ta'ala kay mo. O sinabok ito, katan mo ay magbalik ba ito? Lalo Medyo corporate hanggat. Namo na sa ito. Yato yung kasiyamang tagsiham. Uus Allah ta'ala imagtukbal kay mo, personal nilong sinuno. Hirhil kay mo yung rahmat ito, sintuhan na bulala. Sa tumbas sintuhan kayo, pasanay ko, bayang ulo mo na sa kapag kahit. Amo na ito. Amo na ito. Kapaiddahan makawa mo rin doon ha amin inipangadatan. Piyang Hindu sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Karena piyang Hindu isab sin Allah ta'ala kaniya. Sa mo yan, dapat. Bihato. So, beta doon haon sin Rasul nung niya, innama buistu liutammima makarimal akhlaq. In ako dia aksin Allah subhanahu wa ta'ala magpadukop sin adat sa reyaw-reyaw. Adat pala ngay marayaw. Na bagubos in siya asal pamumukuhan adat, wayron pa siya na hinang Rasul. Asal marayaw din pangadatan niya. Ang kanabeta niya na kung magpadukop sa dyan. Sa kauloloan asal din kaniya. Correct. Amindungan ka dyan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na pagubos ito, uno inamin nakapadukop ito. Amo na yung Quran. Sabab, imbita sina Isa, hulukuhu Al-Quran. Quran. So, nakawa niya man yung pangaddatan, kabayan sin Allah ta'ala yung pag-addat niya, nadukop ni Narama. Doon ka niya. Doon kani. Iban na siyang pangaddatan, Tama na. amon kakitaan doon ha Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na, ang kanna, yung paglasa, yung pag-ulong, langta, hambukit to rin ang mga para sa baban sinamuin hikadawhat na to sin ulong ibang kasi sin Allah subhanahu wa ta'ala kato tanyo sabab ito to siya tiyatakaran ayat to kita tiyatakaran sin Allah ta'ala sin kasi amantag siyang rahma itukbal sin Allah ta'ala ang mga tao amuin magad doon hapamandok sin Rasul sallallahu alaihi wasallam karna yung pamandok yung deng kaniya deng nga Tuhan Rabbul Alamin. Correct. So niya hindi katuan lang ta itaw magjajakat biya agos dumayaw yung sifat niya katuan. Makaw ni sipat ka na sipat amon maingat siya maulong. Amo na. Sarta mahununod sa pagkahin niya. Labi luwa ha mga tayo manghod niya amon barhadya amon wayron. Katuan. Amon lang tabi mga bukon biya sinhal niya. Naman jari bukon niya igilon, dabi ka niya siya igilon. Masama na mo na nando mumulong siya mga tao ini. So pag dihil ka niya, sampay isab ka to mo pagkain, Allah mo tayo di mulong kanya. Mismo yung kaya hilan na ito, mulong niya ay dumasal sa kanya. Na, yan to ka. Na namin ini, hambok din ang mga mapaluag-luag katito, dahil doon haon. Dahil nga amin sipat din. In Rasul sallallahu alaihi wasallam, tampay aon halam sing Quran, beta nilang niya, in wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. In rahmat ito, amoy in makahampit in katan manusia. Ini Islam kafir. Islam kafir. Sampay si katan makhluk. Katan si makhluk. Dahil doon haon, sampay na pipiapan dyan sin Allah subhanahu wa ta'ala. In Rasul. Hambok din ang mga sipat niya dungan kajari. Si Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di siya magpamaus. Ganto katuan. Dito siya magpamaus. Bang tungod pa parkala baran niya, pasaran niya na.
Biyan. Oh, di siya magpamaus. Dito siya mamaus. Nakita mo, unang pagura-gura kaniya sinini kampung niya. Intawag kaniya, uno-uno na yung ngani, hita-hitag kaniya. Mayroon na inu-inu niya. Meron. Yung kasakitan, mga kasahabatan niya. Awan-awan di na di makatahan Hindi makatahan. Amo ito'y namin lumungkahan. Bihan ako na kung kumuhan. Sa insiya, wala. Gaman, manghindua pa siya. Manghindua pa siya. Allah subhanahu wa ta'ala. Long niya, himusa long niya. Mabugat pa rin hindi naman biya mga piyanan ng sinalong na kanya. Oo. Na. Uus din doon, mangayo pa siya dua. Ya Allah. Hidayatin mga tao ini. Sabab wala nila kaingatan ng inang nila. Mga tao, alam awang. Alam awang. Biwis ta niya awam tao katan kainang dosa. So bituri siya makapamaos. Parang haliw na piyapandoan na siya pagagawa. Sabi sa niya. Nakita yung tanda niya. Hawak to in Rasul, mabisara talong ta. Tungod pa parkala, amin personal niya, di siya magpamaos. Sa abang parkala, aga maini ni Juanon Sidmano siya, itok na yung dugo niya. Ayaw isa. Bihad. Bang-aga mga. Bang-aga mga. Namol din nga po ito. Hibdod din. Amo yan to. Pagpanhira ko sa Aga. So, mahinang siya dayo siya. Okay. Pag siya pamali niya, ini paruliho ni Aga. Labi-labi na yung siya daaksin Allah. So, kung hatbaran niya katuan, daan siya magparuli. Na, ang kanya sa neto yan, kalabayan dito kataan. Pagsud nila pa Makkah, naukab nila ni Makkah, na unin di maturin doon. Miyuga na yung tao kataan. Sababin, sinusud halang sinuo nila, way nakita kan Muhammad. Paulihan na kita. Pamaulihan na tuod kita ini. Mamaus na inilaw niya. Sabab yato halang sinjantong nila, bang sila nakatayang bawaw, asal way ron to. Koreko. Way pakatawon. Way ron pakatawon nila. Biada si mga jimadyato bihaon ini. Muslim, in mamuno Muslim. Muslim in sumumbay kanya Muslim. Kita ako no yan. Na. Bisan kita rin na magngan, bangunin di ba na? Oo. Namalayak lang ng alam dun niya. Yan nakataan. Na. Hauno in rahmarunhan. Kabakan. Waysa. Naampay in Rasul sallallahu alaihi wasallam misan in hayop. Biyabaitan na kita. Iban, biyabaitan ka kung irhamu man fil ard. Yarhamu kumampis sama. Yarhamu kumampis sama. Lasahan niyo inyari hababaw sing gumiini kata. Lasahon kamo isang sinyan to taas langit kata. Mga malaikat. Nakita. Amo yan. Napagubos, unoy nagisim mga tao. Pagkita sin Rasul bihan, nangungkong nakataan. Katoy ko namin biya kaya pupukan na yung bangunin para saan si Mano. Basta na lang tagatuan, way nakaos nila. Way ron nakaos nila. Saan na dyan sila mundong kataan biya. Na nakaatod na dyan biyang kataan. Nanong si Rasul sallam kanila. Matadunno na ang nipailon biko. Uno na lang yung natali niyo, hinangon ko kanyo bihaon. Uno yung natatali niyo bihaon kataan. Nayad ko na timindugin kayo ba na. Anta akon karim, ibnu akin karim, ikaw nanin tao. Yaon na, amin pamantog kata ang Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bialik ni sa kasi kayo natag na katawan. Ako na jaman inabi lang para pasampisin agaman. Nahial amin ipagtawag nila. Ikaw nanin tao marayaw, ikaw nanin tao mabuntol, ikaw nanin pangkat marayaw. Yato na hadya. In nanganak kay mo bihay ni katan. Giwa na namin dayaw sin mga kampong ni katanta. Oh. Na, unulong sin Rasul. Idhabu pa ang tumutulaka. Na, panahon na kamo. Mayroon na pagkala na to. Alhamdulillah, in kamo, simod na kamong pakam na Islam, magtema mo na kita. Magtema kita na agama. Way na. Lupahan yun na, way yung tajimat mo kato ni Pas pagkala ng kataan. Kita kaw yan. Amon timpag yan nun, in Rasul, rahmatan lil alamin. Bukod ng pag-iyanon dito, rahmatan lil alamin, bang aon hinang simulang haagama, di na maginuin yung Rasul. Hindi na. Yung Rasul, magtuitoy mamayta kanila, wala yan nakaamo. Sabihin, pagsagda nito, rahmat yan. Rahmat. Ang kanya siyagda, supaya makaamo. Muntog, kakakuyakan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Naman sa inyong biya, mga kaibanan biya, at katong kita mamayta. Bangkog na naninhinang nila, wala nakaamo, masakit kanila. Iban, yan, umbita ng atak. Atakin ka. Na yan, ito mo sa tulong, biya, mga makasusaraway sa. Gami sa, naway mahinang. Inshallah. Nakati ko na sumunod. Kaya na kita kapal. Ikatu na. Annahu min al-mushahad أن بدا النفس المالي البدني للمسلمين يشرح الصدر ويفسد النفس كتنا
Wa yujabu an yakuna al-insanu mahmuban bihasabi ma yubaddilu minan naf'i li ikhwanihi. Li-ikhwanihi. Amin. Masya Allah. So riha ini lang tabi ang mga bang tanong na kita gato na anam niya musyahad. Tabi apag bando kami na. Haji Majato ba? Haji Majato. Oo. Haji Majato. Sa bunatod long na inamon na katuyo singin hawabaran. Amo in long ta deng naman hapangalta niya iwan ginhawabaran niya. Oo. Amo in tumunay maun papagkahin niya Muslim sin uno pya wajib na Allah ta kaniya. Biya na sin zakat ni katuan. Hika hayang sin daghal. Amo na. Iwan hika urimma na sinamun kuan gatan yung sito napas sa tinabi mga humayang dabay sabi ni Humayangin pagnapas. humayangin pagnapas humayangin kahalan humayangin kahalan simpiyak niya pagkatao magdirihad to sa ito kay Man napas sa hi kurbatan, napas sa daw kurbatan yawm kiyam meto kay napagos mawajib dong kanya inamun ingkaaw na sin mano siya longta in siya yan amon nagjakat yan may na siya mahbuban at yung lalasahon siya sa pagkahinyaman siya nabiyat to. lalasahon sa pagkahinyaman siya Amo sa ito, in pagyanon din doon, hati niya, isiyo-siyo niya, hindi hilan mo kahayang, dahil hindi hadun niya ini. Dihilan kau sin Allah Ta'ala, kahayang, halawang sindun niya ini, sampay kahayang hadun. Adawa Man napasa kurbatan min kurabid dunya, napasa Allahu lahu kurbatan min kurabid Ibang kiyaman. Nakita ko yan. Hati niya, uno-uno in hirihil mo, kaluhayan hamano siya, na kaluhayan mo na muna din ang mga alta, kagunahan sin tao, nasisigpit. Na, bang mo yan to siya napaluhay in biya mga kahalan niya, ikaw isab in dihilan sin Allah Ta'ala kaluhayan. Dahil hindi hababaw sing gumiini. Bihan. Dali ka na sa mga tao, kung may problema sa batao na... Sabab, biya na sinagita, kaya ba tabakas din dihin. In magnapakakaw, magtuwihan, impag napaka mo yaon, asal yaon, giya kanta sin Allah Ta'ala, ba't di yan gumawa din kayo may mga alta yan, bang kung kaya susulat asal, sin ini haamin kaya darpa, sin hilaway sin Allah Ta'ala, in alta yan doon kayo. Doon kayo mo, correct ko. Biyad to, na, atin niya, inyaon nakauno asal, nakabubutang asal, na, bang inyan tulong tatiunay mo, habihating kahalan niya, amoy ini, kaluhay yato, kahayang yato, aming kuyag sa jasini ni tay manghud mo kaya rihilan mo sin kahayang yato, mamarahin na yan tutungbasan sin Allah Ta'ala pagkalakalaan. Aming kakuyakan si Mano siya. Nabiya din naman siya dumuwa apa. Dumuwa pa yung namuntaw siya. Aming tao, dumuwa apa siya. Ganap mang ganap. Misan aming kuyag hadya yato, aming kuyag yato, din aming mahunit bayaran. Because inaut yung makahati Allah Ta'ala. Allah Ta'ala. Amon napakayod may manos siya. Oo, napakuyag may manos siya. Allah Ta'ala rin makaingatan to. Na damit kinulot. Namuyag day sa nasarta. Amin lang na mo siya at biyabay tadi. Ini, di matarang. Kikita mo. Inkuyag si namin pangatayan si manos siya. Inamin pamaihuan niya biha. Bang mo kakitaanin namin. Biya sa ito sindito kalong. Imparasahan si manos siya. Na, umayang in pagnapas si manos siya. Umayang in ini kuan nila. Nasarta, misan nila di hilapan, inamin kuan nila harap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah magsukur tuon. Iba ni kuan yun. Amin nagdihil ka. Amin na, correct. Panghindua ka yung karayawan katatan. Labi lo ba yung tao ka naman halom sigpit po yung hajat to po. Pagdihil mo kanya, tapos mga kublaan siya. Bukas daw tabi, di magkatimbang. Amon pa kasama po ka na dumuha, minsan di, amon ang pagyan matarsang nang siya sibuyag. Na, amon na. Inyad to, di na masay po. Di naman sa ipon karayawan. Na ang kanakiyawit ay katon, ay yakulang insano mahbuban bihasabi mayubaddilu na iwa ikhwan. At imano siya ang nakatuloy sa jakat yan, na kalashan na siya. Kalashan niya. Sa mga sabab sinamon ng tatuyo niya, amoy nagdihil lang tamo tayo manghod na rin ang mga amoyin. Wajib amon hiril niya. Amoy yan to. Na kati ko isang katuan na. Atin niya, di na kau inggiton. Di na kau igilon si magkahimo. Sabab na lang nahikuan niya, nandun pa man, sinto ako para katulong jikin niya yan, itaw yan, magpanaw sa yan sinunod niya. Katuan, na ito. Namo yan hindi nga mga kalagbuan ng tamakata, amin kapaigdahan, hatungod sindi mga pangadatan sing kita, mapinda rin ha amin asal ito, misan aun tiyo-tiyo kaikot ito, mainot-mainot na maig. Correct. Mainot-mainot na maig. Nawi, ano siya namin hikaupat? Hikaupat, okay. Inna pizza ka, tathiran li akhlaki badiliha.
Badalaha min Badalaha. badalaha min al-bukhli wash-shuh. Kama qala Allah Ta'ala, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Okay. Kita tahu ya. Nalaw neron hayaon, in pagjakat yaon, hikasutsi, hikalano. Isuy lanuan doon, amin pangatayan si manusia. Pangatayan si manusia. Amin yaon doon kanya in kaikot. Yaon doon kanya in shock, yan nakalando ba in shock? Ding amin. Sa ini ni kato, namok pangadatan ini. Pangadatan man yan. Sintaw yan, ano maikot-hikuan ini. Ang kadabi at taron haon, in manusia, amin di magdadakat, muna-muna pilin sa hunin bayon eh. Sabab yung mga tao maikot, bang makakita sin tao ba ang manguli sungin bayo biyan. So amo na yan tinumpil. Piling sa hunin namin pagkuli sungin. Amo na yung ilong na yung tok-tok na muli sungin. Namuli sungin. Naparhalin sin yaon, bukon kaniya sa. Bukon kaniya. Bukon na kaniya yun. Napos ka to, kami sa kanya, may alta. Amo lang sa tiyaw niya. Amo tininangon. Napagawas ito, aon na ito bang siya makakatangkis? Bang man siya di maatod siya to, tumangkili. Napilin sa sa bingkid. Pilin sa sa bingkid. Napagking niya ito, amin di niya nakakita, manaikod na siya. Sampai manaikod na siya. Taikod niya ng pilin sahod. Pagtutop-top si Allah Ta'ala. Nakita ko po yan. Nalaw ngeron haon, biyata sing Quran, in yaon, atin niya, habang kau na gina, kawaan niyo in jakat. Dahil mga sila mapatot na magjakat, sabab miyawot na in waktu niya. Kawaan niyo in alta, amin jakat ito rin kanila. Kiyawa din kayo mo, tatabangan kayo mo. Tatabangan siya. Mabakulan si Allah. In magkakawa ito, ay kuduwalan. Timabang ito kayo. Timabang kayo mo, maglano sin alta mo, iban sin ginawawaran mo. Na, lang sin Allah Ta'ala kawaan nyo rin kanila, supaya sila kalanuan. Bangkariya ito. Sa nakatan. Atin, mga tayo ni Katuan, kasi itong kawaan niyo. Kawaan nyo. Kaya sila maikot. Ba't sila lumano? Tutahiruhum, supaya sila masutsi. Masutsi. Watuzakkihim biha. Supaya sambil paginhawabaran nila lumano. Na natin yung paida rin Katuan, natin na kasutsihan mo na ginhawabaran nila. Kasutsihan din kakaikot nila. Sabab inilah sa sinallahu ta'ala. May tadi lasa. Sabab inallahu ta'ala ini tayyib. Layak baru ila tayyiba. Hangkan niya to pala noon niya iniipon niya. Ba't supaya makapabak sila, matayma sila. Sabi ng Allah Ta'ala, wang sila manumi, di Allah Ta'ala. Di. Nakita ko yan. Na, amo yan to in pagyano doon. Atin na masutsi ka to, dami kan ata na masutsi. Na, masutsi. Na atin na mangin ata, sutsi tiap-tiap ipamimo kakaon hiloon ko lang sinsimon mo, atin na mahinang unod halal. Na, amo to. In Allah Ta'ala sutsi dito, may mabambukon na isang sutsi. Okay. Sabkat tuan, nabi na maita, mamin lahmin, nabata min suhtin pannaro o labi. Wairing ha mga unod, simulig deng ha kakaon haram. Malainkan aula kaniya, labi aula in kayo mupudsin ginhawaran niya. Ambok riwayat siya butod riba. Riba. Nama duka tuan. At inaling hamalah min suhtin. Min suhtin. Na ina mo riba yung katan, hapag kataw ta sa lumilumi. Na mo na todo. Nabihan to. Namon kita pa amin paida kay napusan lang istimaiya. Okay na. So, wamin pawaidiha al-istimaiya. Mari kita pa amin kapaidahan lang ta ha-istimaiya. Katiluakan ka tuwan na lang ta si Mancha na. Okay na. Hakalubukan si manusia. Okay. So, kaysa lang na anna fiha daf'an li hajatil fuqara alladhina hum as-sawadil a'jam min fi ghalibil bilad. Okay. Diha ini maksud diha ini lang na bunal tuod in pagtunay sin zakat. Maka tulak kanila katuna makatulak amuin lihajatil fuqara amuin tumunay sila sin hahajatun atau hajatan sin mga sila miskin kulang kabus alladina humus sawal a'jam amuin mga sila ini kato majority ba majority halom sin hula tigari bil bilad doon ka mamuhan lang tahula ang paghulaan mataod din kato ni mga miskin kato ang tabang beto kari amuyan to invite tadi hay ni law dati niya makaon sini makatulak kaniya sin kasigpitan sin kamatauran si manusia along sinula sabab bangsa pa maon magkukulik sin zakat ampay karuhal pa amin tagda ko kaniya in kapangandulan dahil sa may magduruhal dito, dahil sa manghayanat, na maiging problema si Manusia. Ini ni kato, ang may pagtawon sa mga sila lang basang kalis to eradicate poverty. Yes, amo ito. Mati maksud na. Amo ito maksud niya. Amo ito ini makawa doon haong kapaigda na tungod sin min long ta
piyaghambukan sin manus anong sin ini kauman matuwihan. Supaya dumayaw in kahalan sin Ikahalan si kauman. Manusia. Biyad to. Samkatan, kulang na yung maglampas. Na amo na. In mga kalpasan na atin na tagakuan na sila. O na kawihanan nila. Na mo yan. Na ini karuan yanong niya an nafidzaka taqwiyatun Correct. lil muslimina wa raf'an min sya'nihim. Walidhalika kana ahadu jihad az-zaka jihadun fi sabilillah kama sanadkuruha insyaallah ta'ala. Sa nasabot sa na ini. Nasabot. Kadzakar na. Amo na. Alhamdulillah, nasabot na mo na yung mga yan tulad. So, in katlong nerunahon, mahinang pasababan, hika, dihil kusog, ha mga bangsa muslimin, doon haon, sa tahi kataas sin ini uno nila, sin pagkaradyaan nila kataan. Hati niya, ibutang ta, bang in Islam, in Muslim, maangkat na pataas, inya only ilay kalimat nila. Nara, sabab karihilan sila bangsa. Tumaasim bangsa nila. Bukod sila amin diuros dos si Mano si Ako. Sabab umangkat sila pataas. Sa lamang kawya nagbuspir na patay-patay na mga naman. So, impal sa baban, dahil nga mga tao magjajakat. Magjajakat. Hati na imangkat in level nila. In level nila. So, muna, in ka-Islam ta, hati na umangkat. Muna. In tao, naangkat yung Mano siya pa karayawan. Nabantog yung Mano siya. Hisiyuin mo na bantukon. Aming tao magjajakat. Aming tao nagjakat. So sila niya ng palsabaran na ang katimanon siya pataas. Although buko niya din magsuntabat to. Buko naman to. Sa inya, tunay makapaidihan makawa. Parahan, inja ka tito, bukon na kaniya. Bukon na kaniya. Subay niya na ito dahing halawman niya. Correct. Ba't bukon na kaniya? Bukon Sa dahing hapar sa papansin, tiukbal niya. Masya Allah, naangkat mo. Nasamil siya magkukuyag na isa. So nung tagatan lumayaw in halsin mga amo yan to. Amo yan to kari. Sab na nung ta in Islam ka to, nabi tas Nabi sallam. Al Islamu ya'lu wala yu'la. Atin agamas way manin babaw way rumakatay babaw kaniya. Na manjari masuk na in waktu ta. Last kanto ko. Last na katuan, ikato na siya. Ikato anna fiha izalatun lil ihqad. والضغائن التي تكون في صدور الفقراء والمعوزين والمعوزين فإن الفقراء إذا رأوا تمتع الأغنياء بالأموال وعدم انتفاعهم بشيء منها لا بقليل ولا بكثير فربما يحملون عداوة وحدا على الأغنياء حيث لم يراعوا لهم حقوقا ولم يدفعوا لهم حاجة. Maksudnya dia ini lang na kapaidahan lang taha ijtimaiya sinamuin lang ta magtunay jakat muna tuliin siya anna fiha izatut makaiglaw na rin doon sinamuin kaigil ibang kajang sinamun pagkahimano siya mon kaniya sa allati takunu fi sudur al-fuqara wal muawziin muawwijin artinya maig injan ki iban igil sin mga sila amo inlaw ta mga barhajat mga sila rayhan ang kakitaan nila in mga rayhan nagi-enjoy ka to si pangalta nila aon saan ka to napapos makita yung mga miskin law na sila nagpasadda pa dahil hindi bisan mamahari to kari so bangyan to kaya bahagi ani mga pukara na may ginigyan nila no alhamdulillah yung mga to ipag barakat sintuhan ng jikin nila bukod na dyan sila sampai kita siya usaw nila sa imano siya makakita habihan to kanila lang niya in sila to manguno siya ini mangyskib bill mangyskib bill ka sa a'udhu billahi minash shaitanir namo na sa biha nakatay ko no introducing niya at sintang harap man to pa amin nito namo na koreko pag uusyaon amin inipagjakat mo ito tatabangan kayo hiig din kayo min lumi lanuan kawa kanito kawaun magtubihan kati na rin ikaw kato na iginusin mga laong ta pagkahimo pasal na ikaw na marayaw ko marayaw ibang panghinduaan na pamarayaw mamasintuhan ganapan pa rin jiki nila ini amoy to in biya mga ini sarayaw-rayaw long taring mga kapaigdahan nakawa na to mataod pa mga kataw tay mangura sa sumagawa namin maksud biya mga piyawa namo ito amin sa kira-kira nakasud katanaw man sino no yan to sabab kita namo hambok din diha ini lecture namo ini in kapaigdahan biya mga labi ka iman
Labi kayo man katuan. Nasa Amo kini. nakita. Namang ito urulong ta explain ka Kada man may waktu soy kagunan tawag Sa kaya namo hadjay namin biya Amon mga na hulasan niya. tibuukan niya. Mura-murahan nakakawa kamo pangadyan din dito insyaallah subhanahu wa taala. Biya day sabsing kami sabab na inasal kaya hatihan namo maghuhukot. Maghuhukot na. Alhamdulillah. Atau karungan pa ka. Karuangan pa insyaallah subhanahu wa taala. Namo ito So sadya. kaya na katuan na brown out kayo na ito ha. Ada kala nagkuan sila kayo na inumita na lawa kita kayo na. ha? Naway ron dito insyaallah. Sa bukon kakahinang namo na manjari in mga yadto insyaallah subhanahu wa taala. Tukbal na mo in pagsupor pagkataan amoy ini yan ha ini simusupkat kamo insyaallah subhanahu wa taala irihil ko pa ini mo adin na mo in ano ini Ustaz Abdullah dito yato. In pukara ko si الله أكبر الله أكبر in muawizin imasin pukara. الله أكبر الله أكبر Allah akbar. So sa tupay dala kayo katuan. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله